madam, ilot with love. Kastay kami apo tuwing day off, agin inilot kami nga duwa. O, di ba? Nag-sweet. Sana all ko namat. Kitain nyo ni nakasot sutil pa dito nga dungog ay apo aya dapay pagkasjay na. Talaga nga surdo ka nga talaga. Nga mauray no kasta kay kayat kulat ta iso na. Syempre, no duduwa kami gamin, nakasi sweet, o di ba ilot-iloten nakpay. Kasta, syempre, kasta talaga, no, agin innight kayo maduwag, pinpinatag kayo kasta, o di ba? Aan nga dade, agap apa kayo, ti, awan ka iskan na. No, duduwa kayo, ay kat, agin inilot kayo kasi, o di ba? Sordo manen, ang nyakit din. Ngay, apa una yan, nga danan, amazing. Oh, di ba nakamay-maya tirik na ti maililot. Iso nga si kayo ibagayong mo't kinilala kayo kinbabakit yo tagpailot kayo. Oh, di ba? Relaxing. Oo, na ito nung nasakit. Basta. Ayan, basta. Sige, dito ulo, basta. Wow. Ayan, maya. Sige. Hold mo. No. Pauna yan, nakamay-maya mutan, nagmayatan, nakaka-relax. Nga dapat pa kasi na, rito-ritook na. Apo, nagmayat nga talaga tigastan jom. Maya. Amo yung gamin no mailot kayo bago kayo maturog nag-imas titurog no kwa kung ano nila kay ko kat nagmay titurog ko no kasi nga ilutan na kung ano nga mag-aginan sa langmut ano kan kanahin ko ilutan joke lang apa una yun nagmayat ka talaga ti mailot o di ba pailot kayo mutan. Kasi ni, Diyan, hanga. Tapos umalpas ka, mamasas, minom ka din. Pawat na. Tea, chamomile tea. Bakit mo pinutod yung ano niya? Kalaman. Ay. Tama na, tama na. Karo ka mag-Facebook?